Manyaman, mura, at ang pinaka-importante, malinis. Dito sa Pampanga, metikuloso hindi lang sa pagluluto kundi maging sa pagkain. Kaya maging sa pagkain ng street foods, hindi pwede ang mura na, dirty pa, kundi mura na, yummy at malinis pa. Sa nakaraang Manyaman Festival, pinagsama-sama ang nasa 100 street food vendors sa buong lalawigan para sa mailalim sa isang food hygiene and safety seminar sa training center sa Barangay Sindalan sa siyudad ng San Fernando. Kaya po kaya katapang probinsya, ipopromote tamong impact. Si Rhea Lumanlan, proud tusok-tusok vendor ng Porac. Kwento niya, sold out ang mga tindang kwek-kwek, fishball, kikiam at lumpiang gulay. Gayunpaman, napakalaking tulong ng seminar para mas mapaganda ang serbisyo at kalidad ng mga pagkain na tinitinda. Dahil po natutuwan po namin yung proper hygiene po, mapopromote po namin sa mga customer po namin na yung hinahanda po namin na pagkain napakalinis po kasi natutuwan po namin yung sa amin po pagsiseminar ngayon. Kaya napakalaking tulong po sa amin ng food seminar na to. Hangarin ni Governor Dennis Dauta Pineda sa tulong ng Arts, Culture and Tourism Office na mas palawakin pa ang kaalaman ng bawat isa pagdating sa kalinisan ng mga pagkain niluluto, lalo't binansagan bilang culinary capital of the Philippines ang Pampanga. Ito pong mga activities na ito ay makakatulong pa sa atin upang mas mapalawig po natin ang ating culinary and gastronomy industries sa ating lalawigan. Alam naman natin na ang pagkain ay isa sa mga dahilan bakit dinarayo tayo dito sa Pampanga. At kung mapapanatili natin ito na angkop at malinis para sa mga turista, mas marami pa tayong mahihikayat. Bukod sa kaalaman, baon din ng bawat partisipante ang certificate at mga kagamitang pangkusina galing kina Governor Dennis Dauta Pineda at kay Vice Governor Lilianani Pineda na magagamit nila para sa kanilang pang-araw-araw na hanap buhay. Para sa Balita Pampanga, Patricia Kabungkal.